ito na po yung ilaw natin na gawa sa scrap ng PVC pipe. Hindi ko po ni-expect na ganitong kalalabasan nito, na magiging stand out siya. So kung meron kayong mga lumang PVC pipe na tago sa bahay nyo, huwag nyo pong itapon kasi very useful po siya. Ayan. So panoorin nyo po yung buong detalye ng aking video, at sa huli, bago matapos, papakita ko sa inyo yung buong view para makita nyo yung effect ng ilaw hanggang sa labas. Stay tuned po kayo sa video na to. Thank you.
guys, ito na yung PVC light na ginawa natin. Ito na po yung ilaw na effect nya. Hindi ko po na-expect na ganito pala ang kalabasan. Stand out. Yan po. Dito po tayo sa pinakataas ng bahay. Yung tatlong ilaw na kinabit natin dyan sa bawat beam na yan. Hindi na natin nilagyan ng masyadong design yung ilaw na ginawa natin dahil nakatago naman po siya sa likod ng beam na yan. So in the future, gagawa tayo ng ilaw na naka-expose naman sa labas. Yun ay lalagyan natin ng design. So kung gusto nyo pong kita ng mga bagong video natin, update kayo, mag-subscribe na po kayo sa aking channel. Bababa na ako, papakita ko yung sa pangalawang beam. O yung sa pangalawa. Ayan. Ayan po yung effect niya. Kung natatandaan nyo sa ibang video ko, gumawa ako ng flower base stand. Ito po yun. Ito po nakalagay. Yan. So samahan niyo po ako, lalabas tayo, papakita ko sa inyo yung view sa ito na po yung view sa labas. Kung nakikita nyo yung 6 na ilaw na nilagay natin. Po siya. Okay po, maraming salamat sa panonood nyo. Thank you for supporting my channel. Sana po isubaybayan nyo yung aking channel at mag-subscribe po kayo sa mga update na at panibagong video na gagawin ko pa. God bless you all. Thank you.